So, kumusta mga kaisla? Drini here, and today mag-unbox tayo ng madami siyang cables na kasama. Power cord na 3 prongs. Ito yung typical na ginagamit. Tapos power cord ulit na US plug. Tapos HDMI cable. Meron siyang HDMI cable. Tapos meron din siyang display port na kasama. Tapos power cord ulit na UK plug. Yan. Tapos USB 3.0 na cable. So, ang daming kasama talaga. Tapos, ang manual. Tapos may clip din. Organizing clip. So, ito yung stand. Monitor mount. Grabe, bakal na bakal. Tapos, napaka-slick nung design. Mga astig yun. So, dati bago ako bumili nung ultrawide ko, ito yung isa sa mga pinagpipilian ko. Kasi yung reviews niya, tapos 27 inch, tapos 144 native yung refresh rate, tapos yung colors maganda daw. Grabe, pinag-isipan talaga yung design na itong monitor na to. Test na natin yung refresh rate niya gamit yung UFO test. So kitang kita naman 144, walang problema. Tapos sa colors, yan, kita nyo, napakaganda ng kulay. Yung blacks is blacks talaga. So solid tong monitor na to.